Okay, good morning po kaya kayo nga, Totoy Balat, taning apal Pampanga, maya pa Sabado po kaya ko nga, at kahuli ko pa mo po, at apalit I love it, may payabak po kaya kami Mayor Jun Tetangco, at Vice Mayor Peter Nucom, at kaming Municipal Secretary Glenn Danting, maya payabak po. At kaya po ang manungkulan tang Kapitan. Good morning to all, Kapitan. Kini po apali Pampanga. At kan buong Pampanga lahat pong manungkulan. Maya payabak po kekongan. At lana po rin katamong kabaleng Kapampangan. No rin kamang kengyatong ani. Maya payabak po kekongan. Tatakpan, siguro ating kang parila daralan. Magsalita na ka. Tunay katutuan iba't iteng-tengin ka na kung Texas may bulos yanan din kaya mi paras at ikang milyari kaya di kaya rakap si kilubang keng kopya. Okay, good morning po kay Barangay Paligi, Barangay Sampaloc. Ayan, Barangay Sampaloc, good morning po. Kapitan Renato po, Kasia, good morning po. At Barangay San Vicente, Apal Pampanga, Kapitan Gardener, okay. Kapitan Colgante, Dennis Garceña, Sulipan, Kapitan Torno. At Kapitan Kapalangan, Kapitan Ibe, good morning po. Kapitan Balukok, Kapitan Rodel. At good morning po ka rin po taga Balukok, ang Kapitan PM Gabi Muto. At Kapitan Kalantite, morning po. At Kapalangan, good morning. Ansinala, yan, kang Madam Kapitan Beng, good morning po. At king Sukat, Kapitan Manuel. At Kapitan Manlapas, Barangay San Juan. At Kapitan na po ning Paligi, Kapitan Fabian, morning po. Apalit, I love it. Good morning po ka rin ang taga-Apalit. Okay, At lalo po rin mga bebe masantul, pamilya Tamayo Manansala, rekamagano po po kayong mga bebe. At lalo po rin taga San Gabriela, rin po ang Pintog o Buntog. Areta po nga kilala ko po kitang may kanta ko king meto nga kantahan. Okay, good morning po nga kaya sinners. Good morning po kaya kayo. At sana just na ako ning magrasya nga ba? At mamasal-masal. Okay, shoutout po rin taga Pangasinan. Karang GCRC Honda Click. Takman mo Sisigababi asan na ningna Puringasan Desan nalangga Abe. Okay, karang po taga Kalumpit, Bulacan. Good morning. Rin pamilya Daluz, pamilya Pandanganan, pamilya Payumo. Ayan, rin po kayong Kalumpit, Bulacan. Okay, shoutout po rin taga Malolos, Bulacan, Claridel, Blue, Pulilan, yan, pamilya Peralta. Lalo na sa mga pinsang kong Peralta dyan sa Pulilan, good morning. Sa Balatong A, Balatong B, sa Dampol B, Okay, sa Baliwag dyan, good morning sa Baliwag. Okay, shoutout sa mga taga karin po taga Tarlac, good morning. Okay, sa Panay Island, good morning po sa lahat ng taga Panay Island. Sa mga kumpare ko dyan, mga amigo-amiga, maayong aga sa mga kapisenyo. Dyan sa Amindan, sa Extancia, Iloilo. Pasi, Iloilo. Yan, sa mga kaibigan ko dyan. When I was there, 3 years ako dyan sa Panay Island, Iloilo, Calibo, Antique, at Capiz. Sa mga amigo and amiga ko dyan, good morning sa mga taga San Luis, Pampanga.
may payabak po ka rin mong taga San Luis, taga San Simon, good morning po. Good morning po ka rin taga Minaling, Pampanga. Minaling, Pampanga. Good morning mo rin po ka rin Santo Tomas, Pampanga. Santa Rita, Bacolor, Cuacua. Yan, good morning po. San Fernando, the city of the giant parol. Good morning po kay taga San Fernando. And then Angeles City, good morning. Atile Atienza, good morning. Maya payabak po ko yung karing po mga lagu, ang po mga santing lalaki, kinikin Pampanga. Good morning po karing po mga santing, ang pong mga lagu, ha? Alam matsura ka rin po ang pangan. Macho lang, macho. At karin pong kaluguran tamo kining Kandabang. At kini pong sabyandang Marakala talapya at manyaman at matabalo. Kung bisa ka makatakman na talapya manyaman, matambuko ya ba? Munta Kandabang. Sabyanda, sikat na rin talapyang Kandaban eh. Pero manyaman lang, paglabang ko rin tilapia na nga palit. Ay ni manikwa ka pa mura manyaman niya po. Munta ka palit. Munta kitang tete ka rin, kita sampalok. Manakit kang tilapia ka rin, atawad me po. Akwa me pang 80, 110 dinalan, ha? Okay, shoutout nga po, ha? Shoutout po ka rin kaluguran tamo, ha? Takong mapinunang ulang ring magsasarili kang panggabilya. Okay, shoutout po ka rin Payumo Family, Barangay San Vicente, Apali, Pampanga. Kitang anak dungan, anak dalan, pero wala lang anak puta. Kaya nga pong anak na ni nga palit. Good morning po. Kaya nga pong anak na ni nga palit. Pampanga. Siyaw. Shoutout ko po rin anak na ni nga palit. Pampanga. Yung sabihan napin mayor ni nga palit. Apalit. I love it. Hanapin po ni yung kiyata mo Mayor Jun Tetangco. Yan. Okay, shoutout kaya po Iman sa Bordo. Ang ating Tita Angie. Good morning po. Sir Quico, Sir Tani Quico, good morning po. Ang Sir Elmer Mercado, ang Hepe, good morning po Hepe. Good morning po Jander Gandaya, good morning po Hepe. At good morning po sa lahat ng kapulisan sa Pampanga, MPS, Municipal Police Station, good morning po. Sir Garing Garao, good morning. Sir sa Enrique Santos at kan James Santos. Sir Navarro, good morning. Sir Garcia. Okay, good morning po karing ang kapulisan na buong Pilipinas. Good morning po kaya ko nga. Okay, shoutout po. Wala pong power. Apay ako ito generator. Manyaman ng mamadar dito. Buti na daramdaman. Pikatang kilwal. Dito ang ating solar kayo ken, ma. Ipayandar yun o rin kayong solar, ne, Bilad yun o kayong baboyero yun rin solar yun. Adagdagan nyo rin baterya yun para tikong power. Aliwad ang power of kili-kili, Mga kili-kili, Maslam-slam larayan, mas rin na power yan. Okay, shoutout po. Ano pong kaluguran tamo kining Aroma, Barangay Sampalo, Kapali, Pampanga. Good morning po. Habang mapali ka yan, mamang kopong ice cream, mamang kopong ice candy, mamang kang ice candy, miminom kang Coca-Cola, ang pamdalayelo, Okay, good morning po. Shoutout tala po rin katamong kaluguran niya. Ako po marin ay magpa-shoutout. Okay, Kenneth Ibe Manalo. Shoutout naman, Ken. Bam. Pa-shoutout ko po kang Kenneth Ibe Manalo. Yan. Good morning, kaya kaluguran kong kabalen. Tuloy-tuloy tamo king kantang Kapampangan, kilalawi galing Pampanga, Totoy Balat, daning Apalit Pampanga, pagbaragol mo, dayang Kapampangan.
Sikat ko pong boxer, mabilog gaya tuhod. Biyaliwang Okay, shoutout mo rin po rin kakatamong OFW Kapampangan hanggang Noko rin ka man. Deng laing Kapampangan, mapaparas la Canada, maparas la Saudi, mga paras la Noko rin maring Kapampangan. Kanyaman na mag-over rin Kapampangan. Yes, sa'yo. Yeah. Okay, shoutout kang Pamela Atienza at sa mga iasamahan namin Triple J Builders. Yan. Ayan, sa mga Triple J Builders, good morning po. Ayan, pa-shoutout rin kaluguran tamon, eh. Okay, shoutout pa rin po kay Arlene Santos sa Barangay Sulipan, ha? Dalan Baka at Dalan Kambing. At Dalan Bibi. Pa-shoutout naman po dyan, ha? Hanap po mga Arlene Santos. Okay, shoutout kang Marvin Carlos. Good morning po, Kekongan. God bless nga po, Kekongan. At sana hanggang malisangan, mga bit kong pamepe. Mga bit ko pong panguskus, kim tawas yu para ya babagnas. Dinawe ke pamu, gadiyang megupito. Sabi mga pali, inwalya kiloreng. Kakatuwa kong laban bansa naning British. Inga kalaban ko, Timothy Bradley. O kuya, highway po ako, di ako sa Dalan Kambing. Aray ko, Arlen Santos, paubo ako doon. Kuya, highway po ako, di ako sa Dalan Kambing. Alam. Kumayabang At tao, malabungga laban ko. Manakaw diyang sigurado. Malapang pabulan kitang milambasan. Ayan, Totoy Balat, naning apal Pampanga, Maya Payabak po, Kekongan, Arlen Santos, Marvin Carlos, ha? Nagkakaroon ni Marvin Carlos. Laban ko, baluwe mo naman, yung negrong. Okay, shoutout pa rin po ang SK President naning apal Pampanga, Allen Dungo, ha? Good morning, SK, ha? Consyal Tuk Simon, good morning. Consyal Kenneth Nunag, Consyal Paul Nabong, good morning. Good morning po ka rin nga manong kulang ta maging apal Pampanga pag maragol ko rin dahil kayong pamanong kulang ta. Gagapanan din talagang karelang patungkulan. Reyna Kapulong, Barangay Colgante, Apal, Pampanga. Kang good morning kang kagawad Barry Kapulong. My birthday, your birthday. Is my birthday, your birthday. Barry Kapulong, kagawad naning Barangay Colgante, Apal, Pampanga. Ako po ako, agyuko. Kumayabang at tao, Balabunga kalaban ko. Manakaw diyang sigurado. ay nga may magarat ng Kapampangan, patik-patik ka mo kanya, no? Dakal na kupera. Sinalikong gabon bansa naning Euro. Okay, Reyna Kapulong, good morning. Rizalina Dison Navarro, good morning. Karen po nga, Navarro at Dison, good morning po. Pamila Kapulong, Carlos, Santos, Daluz, good morning. Paulin Luna. Happy birthday na, Masayang itang birthday ng Insan Totoy Daluz, Huling susweldon ke kada paruminggo maswelo ko. Okay, shoutout pa rin sa mga nagbe-birthday dyan. Happy birthday sa lahat nagbe-birthday ngayon, From Totoy Balat, ni Apal Pampanga, binabati ko lahat nagbe-birthday ngayon. Girly, Payumo Miklat, happy birthday, From your tito, Pitan Pabalot mo na lang ako, Girly, Girly Miklat. Girly Payumo Miklat, 25, 26 years old na, 26 na po, Abe koreng Okay, shoutout kang
Aya Joy Manalili, ha? Good morning. Kung pwede naman, pa-share na lang po ating live. Sa may puso dyan, puso naman ako. Sa may rumelaking puso dyan. Okay, tuloy-tuloy tayo maging kantang Kapampangan, okay? Johnny! Jimmy, ikain ka kung palsintan. Lugod ko, alang kapupusan. Akit mo, datang ingalo. Medong na kong ganap at alaga. Okay, shoutout pa rin kay Dempot Balagtas, ha? Barangay San Vicente, Kabambangan, Apalit, Pampanga. Dempot, magtinda na ka magtinda. Sana makaral kang benta niya. Retang mangupit ken, ha? Kari magmangupit, mimiwas kayo. Pata maputot ko gamat. Banwa keng belwan at minsan sinulatiron. Jimmy, ikain ka kung palsintan. Lugod ko, alang kapupusan. Akit mo, Kung ating kong Bluetooth type speaker kanyan, ha? Bluetooth may kanyan yung live ko ngayon, ha? Para karatang makiramdam ken. Maya Payabak. At God bless po kayo, ari kabaleng kong Kapampangan. Kayong buong Pampanga niya. Okay, shoutout kayo po, imalugod tamong ama na ni Pampanga. Governor Dennis Delta Pineda. Good morning po, Gob. At lalo na po kay katamong Vice, ang ina ng ating Pampanga, Nanay Lilia Pineda. Vice Governor, Maya Payabak po, Nanay Lilia. At karin po katamong Congressman, niya. Our Quinto, Pinuno Party List. At katamong action team tamo, Lito Lapid, Senator Lito Lapid. Good morning po, Lito Lapid. Dakal pong salamat po katang bingayo pong regalo, Senator Lito Lapid, karen pong members and ayabi king Pinuno Party List. Okay, shoutout pa rin po kayong Patrol Party List niya, Shoutout ka rin po kayong Patrol Party List, Congressman. Penintunan ko at may kipagobra, may tanam, negeng isip ko Jody. Ampoy talwi ng sinabi ako. Okay, tuloy-tuloy tayo mo kayong shoutout yun, Ang ating kong request, patugtog tala Patambagya. Lista ko okay ni. Datang Patambagya. Request yung kanta, patugtog ko Patambagya. kapupusan. Akit mo, datang ingalo. Medong na kong ganap at alaga. Lakbe ko, di balik ko baryo. Okay, shoutout po ka rin guardians. To all guardians, good morning po. Mike Delta Force, Guardians Diablo, Guardians Lawing Wings, GBI Guardians, good morning po to all guardians. And then, shoutout pa rin po sa lahat ng Alpha Kaparo, Alpha Kaparo. Good morning po. Long live, hanapin. Okay, shoutout pa rin sa mga kapatid tamong Tau Gama. Good morning sa lahat ng Tau Gama. Good morning po. Okay, lalo po kayo ng akong liban na riders. GC, RC, On The Click, Pampanga. Long live sa lahat ng Alpha Kaparo. Okay, Relomi, Mangalindan, Uliano, naning Barangay San Juan, Macabebe, Pampanga. Okay, Maya Pahabak po, Konsyala, Reloy, Mim, Mangalindan, Uliano. Amusta niya po Konsyal Tamukin, Melwatcha termino ikagawad Tamukin, Kaya pong one day, wating ko pong kabisitando ko po king Barangay San Juan, Macabebe, Pampanga. Ating kong
ting lono ting lagyo na Carmencita yakan rin peka malago barangay ning Santa Lucia patintaya kong bibingka Ay, kam. Konsya Rolando Oliano, yan. Patapong kahit pakibanggit nyo na mo po kaya. Bisita ko po minsan ni Aldo po kaya kayo. Amis na nakoking kay Barangay San Juan, Makabebe, Pampanga. Okay, misa mo rin po. Shoutout mo rin ka rin po taga Arayat, Pampanga. Lalo po ang Mayor na. Good morning po Mayor na ning Arayat, Pampanga. At ka rin po manungkulan na pong Consyal Ken. May payabak po ka rin po taga Arayat. Okay, shoutout pa rin po ka rin taga Mabalacat, Pampanga. Mabalacat. Ako rin ang Magalang, Pampanga. Bisan may masyang upa ko sanang mamanikan Oneng dakal ama. Okay, pwede na po yung share. Ika na akong live. Thank you very much po karita pong mag-share. Ika akong live ay ni. At sana po, just na niya po ni ka na akong salita ngay ni. Kareng pong Kapampangan, malugod at malingap. King kayang balen sinisinta kilalawigan ng Pampanga. At lalo na karing pamilyana. Kapampangan ka, kapampangan ko. Ipagmaragul me. Pagmaragul tayang dayang Kapampangan. Anyaying milyari, di patutut ko karela Pero'y manyaman, akala kong tindam Apaninap kay Carmen, paano man kaya't pagaulan Pero'y masakit, tindam ko mo naman Anyang migising ko, pamatbat ko'y kayang tatan Yang eko abatan. Okay, shoutout pa rin kay Kaluguran Tamo, Chito Gonzales, Gonzales Barangay Tabuyok, Apalit, Pampanga. Yang abak, inabat pipitang dalan. Chito Gonzales, kamusta lo po rin kayong bikers, ha? Nang bingkentig los marangleket ang tubo ng ingkungko. Pekat sarake impasbul ako sana pandilo ko Oneng ekon na abata pagkalsane imanoy ko Anyaying gewa ko belikan peket ang tubo Yang luban ko ni bigla king senakban Okay, next shoutout kang Let Lumba, sa lahat ng pamilya Lumba, good morning, ha? May payabak po ka rin pamilya Lumba, may payabak po kaya kaungan. Totoy Balat, naning Apalit, Pampanga, Pulusador, hanapin. Wari mga galing tamong mga tampulosa ng Pampanga, warin, tuki-tuki nang po din. Ayan po, tuloy-tuloy po yung kanta ng Kapampangan. Pag maragul me, kabalen. Bluetooth mo na, pakasikan me. Kaunlad na gani, manipat niyang meging syudad iya. Dakal noreng tawong makipagobra, di sa sunat mitas ingkapyayan. Halos tindalan mi sa mentula, pauli ni nga port pa nga syudad. Mitas lang naman kapyayan, balang barangay ni Mabalacat. Mabalacat matas ni populasyon, dakal noreng kayang barangay. Kisukan tadalapat asasakupan, 27 lareng bariketi. Ing maragle medyo may bawas na, dakal noreng mitalakat sa benesyon. Ang poreng establishmentong may gawang kita mudalan. Ay, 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 Mabalacat City Geography. Ay, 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 ay. Okay, shoutout ka rin taga Mabalacat, Pampanga. Ayan, para kaya kayo. Kamaga, din bawat balenta mo, masantol, makabebe, palit yan, ha? Pauwi ng Mayor Boking Morales, may balik tamo keng populasyon, 27 lareng barangay, mumuna niing at lubot. Kaya tamang panahon na pang Mayor Boking, ha? Baryo May payaba ka Mayor Boking, ha? kamachilas ako'y baryo na
Iyaing peka magwaldang baryong sa sakupaning mamalaka. Ay, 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 dap-dap amis ng luwalas. Ay, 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 I remember I was there, Mabalacat, Pampanga, ha? May kabale mo rin kay Mabalacat, Pampanga, kay Metro Clark, ha? matitang siyudad apagkamalan. Amit mong tunesanti, munta tamo aliwang barangay, Makapagal Village, poblasyon Ampoing Marcos Village, Baryo Tabin, Mangalit at Mabiga. Okay, shoutout Talapur at ang bisa magpa-shoutout Ken. Good morning. Karen po nga taga San Gabriel, Makabebe, Pampanga, ha? Ay, Lowell Bantog, ha? May payabak kaya ka, ha? Ay, ay, Walang kaya kumpiran mo Ken niya. ay, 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 Okay, good morning kare pamilya Bantog, San Gabriel, Makabebe, Pampanga. ay, ay, balentang pagtamalan at naging siyudad ni Paulin ng Mayor Boking Morales. Ay, ay, Okay, sabi ng Lowell Bantog, shoutout Idol Totoy Balat. ay, Shout ay, Puno, Boss. Hihi. Ninong Puno. Ha? Ninong Puno. Ha? Ninong Puno. Shout Puno, Boss. Hihi. Bayan tabi ni Kare nga pamilya Puno. Ay, tam. Tos. Kare pamilya Puno. Good morning po. Ang Makabebe, Pampanga. Pamilya Puno. From Lywell Bantog. Ayan, good morning po. Ay, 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 balentang Pa-share naman po ang ating live habang dumadami ang ating mga pabuti ko lang sana mga milyon tong aking live. Kaso 4 pa lang sila. Importante nga 4 lamo. Dakala rin din. O yan, tuloy-tuloy tamo yung kantang Kapampangan, ha? May payabak po kaya kongan. Magandang umaga. Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa buong mundo, ariyan pong Kapampangan. May abak king Pilipinas. Ang pangking kasalesayan, ing Angeles mi panitia, etang taong Okay, shoutout ka rin taga Angeles, Ronquillo family. pamilya, Pamilya Castro, King Angeles City, ha? bat, ketaning Pamilya Isip, King Angeles City, good morning, ha? Angel, Kaya nga rin Pampang, ha? Pampang Market, good morning po kay Pampang Market, Angeles City. kaladudu, Okay, sa Luis, Pampanga, Catherine D. Atayde, good morning, ha? Detang order kumparo, kapila mo deliver. Angeles ketang minuna, yung panahon ng Don Angel, niya naging palemya, kaya bini Dr. Helson, Manyamaning maranon makalive, pamisa-misan din ando kon time, din ako nga kaluguran, kabalen, kapampangan. Din ando kon time, may papukwentuan tamo, may pangamusta. Pauli ko, akakit din katamong live, din katamong kaluguran tamo at aliwang bansa. Ore ta mga king Visayas and Mindanao. May payabak po, ha? Hanapin Catherine Di Atayde. Aranon ko ano. yung balenanging Angeles, at pangking kasalesayan, inunang pitong baryo, may sabing kabalenan, Okay, shoutout kang founder Yuson aning Honda Click TCRC Pampanga. Sa lahat ng riders, good morning. Sa lahat ng riders ng Pampanga, may payabak po kaya kungan. Ingat-ingat kan dalan, okay? Okay, next shoutout, Aaron Kalalis. Ako na. Boss Dindo, paki-shoutout naman. Irob Bicalas, Mamakone. Pakisabi, happy trip. From Kian, ha? Okay, kare po taga San Vicente, Pampanga. Paring Rob, kaya kumambalo pala mama ko ka. Bomboyet siya. Mimingat karugo aking aliwang bansa. Rob Kalas.
Happy trip from Kian. May maleng Pilipino, laban ka rin kanong Taiwan. Lalo kang sumantingking malan ay ta pangasinulod me. Malang Catherine D. Atay din, ya. Auta, ren kanong baro ng Catherine D. Atay de, dahil mag-online niya po ini. Alaway nitang kayang post na hanggang babae ka, lalago ka. Kung lalaki ka, sasanting ka. Ayan, kung bisa kong order kay baro, ayan, mura mo. Buy one, take one. 340, adwang baro. Hapones, 300, adwang baro. 400, adwang baro. Yan. Mag-buy one, take one niya po. Sale na po ritang baro na. Asing cotton la pa. Ayan. Broadcast ko ning kaya kang panindan eh. Sira ko kaya. O sabi mo kasi santing kung lalaki. Yan, introduce kay tang kaya kang paninda mo. Repong baro na niyan, bisa kayong pantalon, bisa ko na naman bagin, susulod na ng tao. Hanggang matchin ka ang itsura, maglupa kang tao. naunang magsaysay, siniliping kapayapan. Manyaman Manyaman manutang kaso dapat bayaran men eh. Sa Pinoy, Warningin kaya kasi cash on delivery o cash on Gcash yan eh. Menabigyang kapas na Okay, shoutout po kay Kongan, unlimited chicken, unlimited rice, unlimited drinks. Punta po kayo sa Showing, Showing Unlimited, yan. Malyari ko pong mangangken, pipila kayo mo po at manyaman yung pamangangken. I-vlog ke po kaya kayo yung restaurant na ning kanakong pangunakan at kapatid. Showing unlimited chicken, unlimited rice, Barangay Sampaloc, Barangay na ning Samadyas, San Simon, Arayat, Santo Domingo, Minalin, at branch na po kay San Fernando at Arayat, Pampanga. Showing kene ko po mangan kumapsika unlimited jangan, unlimited chicken, unlimited rice, drinks. Showing, ayan na. Okay, may payabak po kay katamong kaluguran na founder Amping Arcejo, BBFI, Bantay Bayan. Good morning po karen pong Japlo Guardians, ayan, karen pong Marshall, karen pong Task Force Aguila, UMHPG, APMAG HPG, at karen pong Guardians Mike Delta Force, good morning. At karen pong aliwata mong manungkulan, karen pong free service in community sa buong Pilipinas. Eagles, hanapin, Aguila. Esmi bangun niya, nakalun kayangin. Okay, shoutout kang Koyang Per Gardener, kang Angel. Yan. Shoutout kang Kagawad Rex Agustin, Jojit Reyes, Elmer Sunga. Shoutout ka rin pong mga kagawad tamo. Ayan na! Pare, kaya mo. Kaya tayo sharing mo. Aliya pari, mag-ubisa tapa. Uy, nepak na naman, me. O yan, kandabat na naman ngayon. May yarta na king Angeles. Kandabat na lang, papalapit talangan. Catherine D. Atayde, pwede mo naman take out in anli antikong pakanan apalit. Okay, sige, munta ka kay Barangay Sampaloc, arap na po ni Pelco. Asyo po karitang Showing unlimited rice, mismong front, arap na po ni Pelco. Akit po itang Showing unlimited rice, unlimited chicken. Maganda mo, kakilang mong pakilamang lakaw. Dati yung dalang ayop, eka lang mangilag, hindi malaya ng lingkod.
Okay, thank you Founder Abing Arceo. Thank you King. Greetings bro Dindo. Keep safe. God bless. Okay, keep safe tamungan na. Basta gagawang masanting atin ng kapupulutan agawa manibat king apong Ginoo. Hindi makatangal yan, oras mo itang pangga, narimban niya ng ayot pupunta. Awa, sige, basta tayo kamanuki. Ikaw mo'y pakapsang ko ka rin na. Ate rin di atay di. Sige, sa tetat mo yung baro ko. Basta di ka mo'y mangan niya. Bago ko pakituang, yung tanda ba dapat yung tuburan? Balang tanda mo, balang tanda. Okay, shoutout ang paring Michael Ortiz, ha? Pamilya Ortiz ni Barangay Sampaloc, Apal, Pampanga. Good morning, ha? Kapilan man pakilaban ako, balang tanda mo, balang tanda. Okay, shoutout pa rin sa ating kapayumo, ha? Sharder, ha? Magandang umaga, Sharder Payumo. Balang tanda mo, tutuwalan at maraming ako. Okay, request mo. Sige, susulat ko lang muna. Mamaya natin ipapatugtog. Hindi ko lang Right now, naka-plant na yung mga kanta. Yan. Okay, yung request mo, susulat lang muna dito, ha? Lahat na may request, second live ko, doon ko ipapatugtog lahat ng mga... Okay, kabalay Kapampangan, ang unip, tugtugan, naning Kapampangan, kilalawigan ng Pampanga. Pagmargol mo, dayang Kapampangan. Magpasyal ka, king baleng binikiwan. Nung atin ka, yung problema, sakit o katawan. Magbanda ka, kay lituran, may kung Kapampangan. Siguradong ipasno ka, hindi kang umipahalyan. Oh, baleng, baleng, baleng kung Kapampangan. Iti sariwa ang hangin, manyamaning pamangan. Saganaing kabiyayan, iti baleng, oh, baleng, baleng, baleng kung Kapampangan. Ayan, yung pala yung Pampangan, Pampanga, pagpanagol mo yan. Lantungan kung ring kayang sasakupan. Mumunaya, informero, na pong distrito. Baleng maga, lang po ako'y baleng. Okay, I will write your I Can Let Go Tito by Air Supply. Okay. Next live ko lang ipapatugtog yan dahil na 6 na kayo nag-request. Mamaya patutugtog natin lahat yan. Kapampangan, ketimongan, akit kitang manyaman. Can you share my live? Hanapin. Pakishare na lang po and pusuan naman para sa mga puso-puso dyan, ha? Baleng, baleng, baleng kung Kapampangan. Manting kapat lunang distrito. Baleng Baku, Lobiaco, Ciudad San Fernando. Katukine, in Mexico, Baleng Arayat. Santa Ana, yan naman po, itang talwing dinig. Okay, shoutout, ha? Baleng, Okay, shoutout po ka rin po taga Santa Ana, Pampanga. May payabak po, ha? Lalo kitang baryo San Nicolas. pasyal king baleng. Pamilya Madla, ha? Makatulala po ngayon king Santa Ana, Pampanga. Good morning, ha? Kari Pamilya Madla. Ay malagan, oh baleng, baleng kung Kapampangan. Okay, Shager. Oh baleng, baleng kung Kapampangan. Tanang. Shader payo mo, taga saan ka ngayon? Saan ka umuwi? Saan ka nakatira ngayon?
Magandang umaga, magandang gabi sa lahat pong nakakinig. Okay, sige, shot tayo ha. Pag dumaan ka dito sa Apalit, okay? Totoy Balat, taning Apalit, Pampanga, Maya Payapak po, Kekongan. That's my song. You give me hope and consolation. You give me strength to carry on. You are always there. Okay, pag nadaan ka dito sa Apalit, timbrihan mo lang ako at pupuntahan kita, ha? Shader payo mo. That the wonder of you. Aking tuway ay aking liwanag dahil nakasama ka. Ikaw lagi kong pangarap sa gawa mong tunay at respeto mo, iniwan mo aking ginagawa. That the wonder, Okay, ha? the wonder of you. Shoutout pa rin kay Alvin Calas sa Sitio Santiago, Barangay San Vicente. Dito sa Pampanga. Mike Delta Force. Okay, shoutout pa rin sa ating masipag na kagawad, JC Kudya. Good morning ha, kagawad JC Kudya. Dakal salamat king tiwala, king gawa ko at obra ko niya. Kare po manong kulang po king Apalit, Pampanga. Dakal pong salamat kita pong tiwala. Bibiyo po agagampanan mi po niya. Dakal pong salamat lalo po kang Mayor June Tetangko, Vice Mayor Peter Nucom. Dakal pong salamat lalo po ang Secretary ng Municipal Apalit, Pampanga. Dakal pong salamat Sec Glenn Danting. Bingin dinin nyo kami pong maragul at tiwala king obra mi. Dakal pong salamat. Ayan, alaning corona ni pero ayan na. Nagulat ang buong mundo nung lumabas ang balita, ang corona virus. Okay, pwede ka rin makikanta sa akin. Basta pumunta ka rito, awitan tayo, sige. Ay kumalat sa buong coronavirus. Mekone, Kim Pilipinas. Pumunta sa Pilipinas, corona, lumayas ka. Dahil di ka namin kailangan. Ang Pilipino ay matibay, mapanalangin sa Diyos. Corona, laban kami, laban mga Pilipino. Dahil ang corona, matibay sa virus. Corona, lumayas ka. Corona, di ka kailangan. Dahil kami matitibay, dahil malapit kami sa Diyos. At kami nananalangin, sama-sama tayo, kabayan ko, Pilipino, mag-isa, sama-sama ang bawat pamilya. Corona, lumayas ka na. At ngayon ay sama-sama, Pilipino sa buong mundo, kung paano lutasin to problema sa virus. At ngayon may solusyon ang Pilipino sa virus. Okay, chat mo coach, Shider Payum mo pag nandito ka sa Apalit. Pilipino. Sige, kita tayo, sige. Kailangan corona ang pangalan. Bumalik ka sa iyong pinanggalingan kung saan ka dati. At ngayon nakarating ka sa buong mundo na. Ang Diyos lamang ang siyang
wasak niyan. Corona, lumayas ka. Corona, umalis ka na. Dito sa aming mahal na bayan, Pilipinas naming sinta. At kami sama-sama, mga Pilipinong nagdadasal. Corona, lumayas ka sa Pilipinas. Corona, bumalik ka sa iyong pinanggalingan. Corona, lumayas ka sa Pilipinas. Corona, bumalik ka. Di ka namin kailangan, Corona. Dito sa Pilipinas, bumalik ka sa iyong pinanggalingan. Walang problema, sige. Tulog lang, ha? Tulog lang. Patutulog kita. Apalit, I love it. Ketikim Pampanga. Say hi to Mayor Junta Tangco and Vice Mayor Peter Nufong. Ikaw ang ibig ko. Sana'y dinggin mo ang awit kong ito. Awit na nagmamahal sa'yo. Awit na may pag-ibig. Okay, good morning. Kining pisang kong masanting. Bala mo Kastilayan, eh. At poging-pogi pa mo rin hanggang atineng edad. Pisang kong masanting na lalaki, Noel Cortez. Kanya po Makabebe, Pampanga. Ating obra na po nini, contractor engineer po. Ang mga wayang building, mga wayang bale, mga wayang gate, mga wayang anak. Ay, mga wayang anak. Joke. Noel Cortez, yan yan po, contractor yan po. Umbisa ko pong pagawa, bale, building, electrical, hanggang nanuman, pintura, all around in your house. Renovation, ayan, Noel Cortez, ayan. Maka-abi po kayo live ko. Mag-comment ka mo, Koyang Noel. Bolero. Bolero ka, no? Bakit? Matsura kawari. Matsura kawari. Okay, Irene Magat. Hello, Sir Pogi. Irene Magat. Hello, maganda. Hello, Irene Magat. Ang ganda-ganda mo naman. Sa lahat ng Irene Magat, ikaw ang maganda. Ako sinabihan mo kong pogi. Pogi daw ako. Tignan mo naman. Nangungupas na nga ako. Okay, Irene Magat. Pa-shoutout po. Watching from Las Piñas. Okay. Pa-share naman ito, Irene Magat, ang ating live. Pa-share naman. Okay, pwede mong pa-share. Pa-share naman. Share. Share lang po. Pwede lang pa-share, mga kaibigan. Mga viewers ko. Okay, Sa isang katulad mo, kahit Okay, pwede niya po pa-share, pa-share and likes and heart. Thank you very much sa mga followers na pwedeng Pampanga. Totoy balat na ning Apali Pampanga. Okay, thank you. Thank you, Irene Magat. Irene Magat, sabayan mo na rin ng picture, na. Kaya may puso ako kay Irene Magat. Okay, thank you mo rin kayo nga pisang kong masanting lalaki, Noel Cortez. May bigla ko rugo kayo nga mga matinaragunin ka akong kumpari kababata, ne? Ibig, ikaw ang aking mahal. Super ko ang aking kung masaya mo kali. Isipan ka na maragoy. Ikumpare ko, makanano kayo mo rin bikilala. So, una-una mo yan hanapin niya. Sa isang katulad mo, kahit na condolence ka rin pamilya Fabian, Ilan pa man. Condolence, Gay-gay. Higin ko ibig.
Okay, thank you very much sa nag-share ng aking live. Irene Magat, ilang taon ka na? Dito sa aking Buti nasa Las Piñas ka. wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa ikaw ang iibigin ko. Okay, pasensya na po, nag-smoke lang po ako ha. Pag hindi ako nag-smoke, matutuyan ang aking laway. Ibigin mo ang kabaryo at bayan ng Apali. Diyan ka na nakatira. Sige, PM lang ako mamaya. 51. Happy birthday, 51 ka na, Irene Magat. Okay, shoutout sa lahat ng ating kaibigan dyan. Good morning. Okay. I'm the pillow that could bring more. Don't you know that I still care for you? Okay, thank you very much. Okay, thank you very much sa pag-share ninyo sa aking live. Magandang umaga sa inyo lahat, kababayan Pilipino. Okay, sa Saudi Arabia, shoutout sa mga nasa Saudi Arabia, sa Dubai, good morning, sa United Arab Emirates. Shoutout pa rin po sa kumpare kong Ricardo Malapas na Saudi Arabia. Ang paring Sese, paring Sese, good morning. At good morning din po kay Ellen Miglat Payumo, asawa ng kuya kong Daniel. Good morning kaya ka, sana das na kaning message ko ngayon. Nimingat ka palagi ken Ate Helen, ha? Okay, shoutout pa rin po sa mga pamilya Pasya sa Orlando, America. At sa Pasya dun sa Naval Base nagtatrabaho, good morning. Pamilya Pasya sa ibang bansa, good morning sa inyo dito sa Pilipinas. So long for you to ride me, but just a memory. Irene Magat, paano mo yung mga magat dito sa Apalit, Pampanga? Mga magat dati sa Riles. The pillow that you dream of. So darling, I can dream on with you. Thank you. Apalit, I love it, Pampanga. Apalit, I love it, Pampanga. Totoy Balat, kaning Apal, Pampanga. Maya, payabak po kaya kongan. Pa-shoutout naman po sa lahat ng magat sa Sampaga. Yan. Dennis Kapulong. Ayan, si Dennis Kapulong. Popos kaya mo po ini para kaya. Parita kang pandemic sa Saupya. Dennis Kapulong, kaya beta mo. Susuporta ka rin apalitenyo. Karing kaya na kan na po rin senyor tamo at Jenny. Kaya betaya manukulang. Dennis po Kapulong, kaya betaya. Lalo na kining pandemic pa. Susuporta yake ka. Dennis Kapulong tamo. Yang bawat pupulong. Karening kabaryo tamo. Eti apalitenyo. Dennis tamo. Dennis tangan. Dennis Kapulong. Dennis Kapulong. Dennis Kapulong. Dennis Kapulong, kaya betaya. Lalo na king pa magsuporta. Keniging mira sa pandemic ya katamo. Yaping kaya betamo sa kaupa. Dennis Kapulong, karen kay nakan. Lalo na karen senyor tamo. Mga twa keti apalit. Dennis Kapulong naka.
Dennis Kapulong tamo. Kaya tayo king lugar, ketiking apay, kasaupya, tamo. Okay, lumawi ka ta minus Dennis 1. Kapulong. Dennis Kapulong. Para sa'yo, kabayan. Okay, lumawi ta minus 1 ha, kuya. Right now, mamili ko pa mong kanta ko nini. Lista ko pa, kini, maglista ko. Apalit, I love it. Totoy Balat. Naning Apalit, Pampanga. Tamaski ika'y mimwana, keka ko lalapit at keka ko pa ikanta. Tamaski ika megbayo na, luguran da ka pa rin pa, tamaski nakabisa. Pulay lulundag, kulisap ing lagyo mo. Isipan ko na mo, paninap mo'y milyari ay ni. O bakit may kanyang kapameko, pakisabi ko na kanapamako. Ikatangad ang misabi at tuknang ka, mo ko lalakwan, ayusan tamoy ni. Keng saguli na sabyan, Okay, shoutout tamo kang Rico, good morning. Luisa Nucom de la Cruz, good morning. Okay, shoutout sa ating Montana, Jamil Ali, alhamdulillah. at may lapog na at malalo. Luisa Nucom de la Cruz, kagaling nyo po pala magkantang Kapampangan. Wow. Bilang sisilang Totoy Batu original since 12 anyos ko. At menikwa kong kita ka karunungan manibat kaya. Yan. Manibat po ng talento ko ni manibat kang Totoy Batu original. Yan. Punta lang kung ako pa di nang pong pan-chance o malito kamuking pamilya. Pulay lulundag kulisak yay ing lagyo mo. Misan isipang Okay na. meging panina. Okay, vlog niya mo po. Bali, subscribe ko po king kanakong YouTube channel, Totoy Balat. Ang kanakong YouTube channel, Totoy Balat. Skin. Balat ne. Ay ko ng tambalas. Adwa kami Totoy Balas, sampoy Totoy Balat. Balat king kako. Okay, tangkalikat tala rin kakatamong Totoy ne. Totoy original. Totoy anak. Tirso romantiko. Kang Kap Kagay, good morning. Karing pong Miss D, good morning. Karing mga tampulosador. Lalo na katamo Tirso romantiko ni San Simon. Ayan. Jamil Ali, sir, pabati naman. Yan. Jamil Ali, ano ba yung ipapabati mo sa ating kaibigan? Okay, pa-shoutout naman sa family ko, King Kansinala, Nucom de la Cruz family. Yan. Karin pong Nucom de la Cruz family, King Barangay Kansinala, King lugar na ng Kapitan Beng Mercado. Yan, kayang kabaryo po, Luisa Nucom de la Cruz. Okay, pabati mo rin po kang Mother Carmen, Yan, kamana po kano, Luisa Nucom de la Cruz. Imana Carmen. Kumulalapit, tamaski nakabisa. Tamaski nakabisa. Pusong ba to? Totoy Balat pa rin yan ang kumakanta. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago.
Akala ko Huwag ka maging pusong bato ni Carmen Nucom de la Cruz. Ayan, ni mother na. pala'y sakit ng Shout out from Luisa Nucom de la Cruz. Sabi sa mama niya, Carmen Nucom de la Cruz. kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y maling iibig, sana di maging katulad mo na may pusong bato. Kahit saan ka man ngayon, dinggin mo itong aawitin. Baka sakaling ika'y magising. Okay, shoutout pa rin po kay Rosemary Palma. Gamay payabak po, pa-share lang po ang ating live. Good morning sa inyo lahat, Kabalay, Kapampangan, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa ating mahal na kaibigan na mahal nating kapatid na Muslim, Jamil Ali. Good morning sa iyo, kapatid. Alhamdulillah. Yan. Na may pusong bato. Ding, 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 ding. Ang mga pusong bato, ang gumagamit na bato, ipinagbabawal ni Duterte at kapulisan ng Apali, Pampanga. At sa buong Pilipinas, huwag ka nang magbato at magpusong bato, kabayan. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y maling iibig, sana di maging katulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y Okay, shoutout pa rin po, sabi ni from Luisa Nucom de la Cruz, Pabati Tanglen Nugid, from Apalit, Santo Rosario. Santo Rosario, Sukad, pusong bato. Kay Len Nugid, from Luisa Nucom de la Cruz. Yan. Magandang umaga. Yan, magandang umaga. Okay, Mer Bernacha, good morning, Keka. Tubig. Ayan, tubig daw, tubig. Okay, love song tayo. Love song tayo, may kajuwet ako dyan sa Florida Blanca, Pampanga. Nung kumanta ako dyan sa Florida Blanca, nag-duet kami. So, ayan. I have always been a dreamer, following visions of my own. I was born to belong Okay, shoutout to the tayo, line of a song. Okay, shoutout tayo sa aking kaibigan na si Kenneth Fernando Mordindo. Kenneth Fernando Mordido. Yan. Tinignan ka mong Mordindo. Yan. Friend, kamusta na ka? Edo na ka masyadong akakit. Misa naman pasyalan mo na ako mag-etang compact. I found in one you.